Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, mayroon po kaming tatlong lechon manok from Uling Roasters. Uling Roasters ito. Yan Kabili kami tatlo, isa, dalawa. Yan, tatlo po. Hindi makita sa camera. Yan mga ka-studio, konti lang rice namin dahil challenge po ito ngayon. Hindi namin alam kung maubos ba namin to kasi normally sa isang bahay po, ang bibilihin lang ay isang manok. Good for 4 to 5 persons na po yan. So, yan po yung normally. Tapos, ngayon, it's a challenge namin kung kaya ba namin ubusin yung tatlo. Pero konti lang rice namin mga ka-studio. Meron din kami ditong sausawan na bigay ng Uling Roaster. Opo. Chili sauce, tapos sukang pinakurat, tapos may litos at pipino din. Ayan mga ka-studio. So, ayan, simulan na natin. Pray muna tayo. Okay, let's pray. Lord, thank you Lord God sa pagkaon Lord God nga sa motubangan Lord God. Thank you Lord God nga kaning magkaon Lord God makahatagan na mo og sustansya sa mong lawas Lord God. Ug salamat Lord God sa good health Lord God. Ngayon mong gihatag ka na mo Lord God. This is we pray in the mighty name, Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Sige. Adjustun sa rin na to. Ito sa akin. Yan, makita namin mga ka-studio. Ayan o. Oh, grabe, ang laki nito mga ka-studio. Ang taba po ng manok na to. Ito sa akin. Oops. Ito. Yan. Dito ko ilagay itong sausawan para makita nyo mga ka-studio. At Uncut po kita. ito kaya buka namin maubos tong tatlong lechon manok. Lisod ko, no? Nagko Ang hirap, ang laki nito mga ka-studio. Tara! Okay. Kainan na. Ito, unang subo para sa inyo. Ang subo mga ka-studio. Dami, no? Ang sarap po. Sarap ng Uling Roaster. Dami yun. Lami siya. Tingan na ito ilang sauce, be. Masama na naman po yung panahon dito sa amin. Kasi umulan na naman ba. Sana hindi mag-run out na. Pag brown out, alam nyo na mga studio. Kasi maka talaga pag brown out. Pero pag wala yung brown out, uncut itong video na to. Tuloy-tuloy po. Ang sarap din yung sauce na, no? Parang magtumas. Chili garlic sauce. Kain po tayo. Wala muna kaming timer ngayon kasi enjoyin namin yung pagkain. Bawat isang piraso nito mga studio is 210 pesos. Sa buong buhay namin, hindi pa namin matry kumain ng ganito kadami kaya nagcha-challenge kami ba? Pero pinaghandaan namin ito mga studio. Hindi kami nag-breakfast. Tanghalian, diretso. Ang mahirap na part dito, didapit sa breast.
Kasi ang taba ng manok. Sa breast talaga, no? Mm. Daming laman pag sa breast. Mm. Nagsimula lang umulan mga kasudyo. Kung narinig nyo sa background, pasensya na po kayo. Tuloy po ito, rain or shine. Rain or shine to. Sorry. Pipino, pampatanggal umay. Ito sa akin, no? Katawan na tira. Bilis mo ah. Gutom na. Gutom na, gutom na. Gutom na, walang agahan mga kastudyo. Yan, grabe yung breast oh. Ito yung pinaka-paborito ko na part sa manok, yung breast. Pero wala masyadong lasa yung breast. Masarap yung chicken wings, Oo. tsaka yung hita. Pag order ako sa fast food breast talaga kasi napakasulit. Ang dami kang makakain. Nabubusog ka talaga sa breast. Grabe yung breast, ang hibi. Puro laman. Itong manok na to, I think sobra 1 kilo to eh. Mga isa't kalahati. Sa kalahati yung kwan, yung lalaki eh. More or less, 1.5 kilo to. Kasi dito sa amin mga studio, yung mga manok sa tabi-tabi lang, nakakalaga lang ng 170, 165, ganyan. So ito siya, malalaki siya ba? Kasi mahalin, mayroon kasing medyo mahalin kasi sila, no? Kasi iba yung timpla, mas masarap talaga sila. Uling Rooster, sister company lang ng Chooks Tubo. Bali, yung Uling Rooster, kung nakita nyo sa intro, uling talaga yung gamit nila. Yung Chooks Tubo, oven yun. Ito naubos, malapit na naubos ah. Mahilig talaga ako sa lechon manok. Lechon manok. Ito, grabe. Puro laman. Yan, naubos ko na yung isang breast part. Dito naman sa kabila. Grabe talaga. Yung puro laman, no? Sigurado mabubusog ka nito mga studio. Puro laman to siya. May nagtitinda ng ice cream.
Mm. Meron pala kami dito, Coke. Kaya ubusin? Tatlo? Hindi ko pa alam. Hindi ko masabi. Yung isa kaya-kaya, no? Hmm. Dito kasi sa Abres na part mga ka-studio, parang mabubulunan ka ba? Mm. Ang hirap. Mahirap siya nguyain. Sukang pinakulat. Hmm. Meron ka pa? Meron ba? Lakas mo magsuka. Pangpatanggal, umay. Excuse me. Excuse. Buto na. Meron ba ako isang breast part, oh? Ang laki. Rice muna konti. Ang sauce nila naman. Ang hirap ubusin pala, no? Hirapan kami ubusin mga ka-studio. Ito, oh. Puro laman. Breast part. Diyan kami hirapan na ba? Wala na! Hirapan talaga ako sa best part. Kuha na ako dito mga ka-studio. Excuse me po. Ang sarap talaga ng wings. Paborito talaga to ni Sags. Yung wings. Pero mga ka-studio, nakamukbang na sila. Nag-Jollibee sila kanina. Jollibee cravings. Mm. Yun yung premium ni Sax kasi Nag-aaral nakasagot siya siya ba? sa module. Sinagutan niya yung module ng grade 1 na pala si Sax. Stretching muna. Kaya pa ba? Stretching para
ginagawa ni Matsune ba? Stretching pag dami ng laman yung tummy niya. Hindi ko alam, makaya ba ito ubusin? Parang hindi, no? Itong hirap talaga nguyain yung best part. Akala ko nauna ka pa sa akin eh. Mayroon pa ako breast. Hirap yung breast. Sabayan mo yung coke. Wala nang pakpak yan nam. Hindi na makakalipan. Pakita natin. Oo. Wala nang pakpak yung isa. Buto na pala ito. Excuse. Buto na. Mga buto-buto. Game ka pa ba? Ubusin to lahat? Tingnan natin kung makaya. Pag hindi na talaga kaya, doon na lang tayo po. Lumakas yung ulan. Yeah, pasensya kung may marinig kayong ulan. Malapit naman maubos yung dalawang pa. Mahirapan tayo dyan sa breast. Stretching ulit. Shim na. Hirap. Ito muna, ito. Tanggal umay. Angan ang pinakurat mga kasudo. Meron ka pa? Pinakurat? Kaubos na kami, 2 lechon manok. Itong isa na lang. Parang mahaba-haba yung time natin ito. Kasi mahirapan na tayo sa breast part kasi, no? Kunin yung isang paa. Ano? Continue. Stretching din.
Ah. Di ko alam kaya ba to, no? Parang may matira talaga. Parang may matira konti. Kasi ang laki ng manok nila. Kung Laki naman, no, eh. 1 kilo lang yun, tapos 3, kaya no? Ito na usip una. Ito na sa akin. Busog ko na. Ako lang. Parang last mo ko na to. Ito lang, ubusin namin mga studio. Ito sa akin pa. Pakikita namin mamaya kung ilan yung natira or gaano kalaki yung natira. Dayon sa supa. Excuse me. Excuse me po, tulo na sipon ko sa anghang. May malalim talaga yung ganito kasi uncut. Uncut na video ito mga studio. Salamat nga pala sa mga nalibang nung nung last episode namin na Samyang Challenge. Salamat at naintindihan nyo yung mga yung English namin ba? Tsaka nahirapan talaga kami nun sa English na English speaking only ba? Hirap. Iyan mga studio, hanggang dito lang po kami. Hindi kayang ubusin talaga. Pakita mo na yan. Ito lang po natira, oh. Wala Ito lang lang, oh. pakpak, wala lang paa. Yung ano lang, Meron pa dito isa. katawan. Yan mga studio, maraming salamat sa panonood sa episode na to. Sana po nag-enjoy kayo. Pero bagong lahat, shout out muna ako bago tayo magpaalam. Shoutout muna kami mga ka-studio. Ayan mga ka-studio, shoutout muna kami. Shoutout nga pala sa mga kaklase ko dati sa UCLM. Yung mga kabatchmate ko na mga management, accounting major din. Sina si Ria May Gastador, sila si Jason Kunkon at yung mga iba ko pang kaklase na hindi ko nabanggit. Tapos shoutout din sa girlfriend ko na si Jemima May Tihares. Napaka-supportive nun. Then shoutout din sa lahat ng mga youth sa Cogon Foursquare Gospel Church. Shoutout sa inyo, shoutout sa inyo lahat, mga Guts family. Yun sa akin. Sige. Ako, shout out naman ako mga studio sa mga VIP members po ng Visayas Studio Channel. Shout out Ruby Litz Channel. Ito po, mayroon siyang channel. Nag-join siya sa amin ng Silver VIP. Halos lahat po ng babanggitin ko dito mga studio, mayroon silang mga channel. So, unang-una po si Ruby Litz Channel. Maraming salamat. Arnold and Arjan Channel. Mama Minchi. Dun Ipok. Team Jackson Lifestyle. Inday Iya. Tudun Bian. Jigs TBE. Honey Maze TV. Yans Food. Alfie Aldubino. Mami Lisel Vlogs. Ben and Yuri. King Limhar at Boost TV PH. So ayan po lahat mga ka-studio. Tsaka shoutout din ang mga nag-super chat po. Ito medyo natagalan na, pasensya na po. Mega shoutout kay Ma'am Aida Nielsen. Maraming salamat po. Excuse me po. Shoutout din kay Willas, Clarina Udaira. Dito po ipa-plus screen yung mga kuan po. Mga names nila. Mga names sila. Sa Rio, Japan.
Salamat. Yantot Mukbang, Uy, bye Ryan. Kamusta ba? Pretty Ricky, Mark Anthony De Leon, at Marika Risgos About. Ito po yung mga nag-super chat sa first live po namin. So maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Sana po nag-enjoy po kayo. Hindi po namin nakayanan po yung Challenge na challenge tatlong na manok. tatlong manok. Iwan ko ba yung kung may kakasa na ibang mukbanger Oo. na kaya ba lang tatlo? Kaya ba nila yung tatlo nito? Kasi yung isang manok, 1.5 kilo. Oo. Laki. Laki talaga, hindi normal yung kuan ba, yung sizes na ba. Malaki yung sizes ng kuan kaya mahirap ubusin. Kahit isa nga mahirap na ubusin man. Oo. Ayun mga ka-studio, pagpapaalam na tayo. Yun si. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye. Bye-bye.